Annyeonghaseyo, kumusta naman rin? Ako si Koreanong Bisaya. Og na ko karon rin sa farm na ko. Niulit ko rin na ako sa dika. Sa takunan mental. Og kawan naman ako karon akong amigo. Hang half baka, half baboy. Katuoran ako siya. Waiti, kumusta na ka? Hindi ka tama kong tae. Hay, Waiti, panood nila Waiti. Kutukutukoy. Mana kong Waiti, dulo na ko siya. Waiti, kamusta na ka? Hay, nakaihi siya. Kaihi siya. Waiti. Nakaiyak ko hanggang mong kuhan, Bhaka. Kana siya, yung mama kay Bhaka, yung papa kay Baboy. Bhaka Baboy. Kamusta na ka? Dikay na ka, Ria? Oh, matutok ng kasakwa. Naglingo-lingo siya. Ipakita na to siya dito. Hello. Ano kong karabay? Paano din sa... Kapay kamay Ria. Basig pa akong ko Ria. Basig mapakan ko nila. Pero okay na to sa likod. Patanaw dito. Mga sila akong mga baka. Hello, Waiti. Hi, Waiti. Waiti. Tukoy. Isa mo dos ko Sige, thank you kayo ninyo. Kaya nagturo mo din sa kong Bhukedd. Kumusta naman rin Muna si Max. Max Mental Candy. Hi Max, kamusta na ka Max? Anong kitilapan ay may mong ilong? Parat-parat ang kopras. Hello Max. Okay ra ka rin nagpuyo? Kaon sagsagpot, gigutom siya. Humana kong tours kong Bhukedd. Salamat Max. Okay ra ka Max? Okay ra ka? Thank you kayo. Kapa ako nasa sakuha, mulakaw ako. Thank you kayo sa kong amiga no. Thank you kayo. Sa Sandara Park. Annyeonghaseyo. Kaban ako karon ang inahan sa Bhaka ay ang anak yung nang hinguto siya dito kay na Kuya Mag. Gikutuwa yung anak. O karon ang kuntuwa karon si anak ni Dali. Hi Kabaw. Kamusta na ka Kabaw? Okay ra ka? Anong mo sila rapi mo matas ko? Ringis. Hello. Kaya na ka na po yun rin Gamay pa kaya kag ikog. Hala, pasig pa akong kuha Ayaw pa maksa kuha ka baka ha. Mama yung ante, ang iyaan mo yung manghod mo to. Kato si Tali, ilang mama. Hello. Kamusta na ka rin? Kaya ka? Kaya ka rin? Cute kay kag mata. Hello, Waiti. Kamusta ka rin? Kaya ka? Ay! Annyeonghaseyo mga Koreanong Bisaya. Ano ko karon diri sa Fermette na farm. O makita na to karon kapag New Zealand. Hoy, Bhaka. Bhaka, lingit diri Mga amigos sila sa kong kanding. Huwag na ako'y tour kay diri Si pangalan mo? Si Kitsukari ka? Si pangalan mo? Si Rowena. Rowena, kumusta ka na? Okay na ka? Patuol tas ako mga baka. Kuyo kayo. Hi Bhaka. Kamusta na mo lalaya? Okay na mo? Nagtando ang baka. Okay na ka puti na baka? Sa si Waiti. Tukoy Waiti. Kato isa si cookies and cream. Cookies and cream. Lingin cookies and cream. Kamusta na mo? Nitando siya. Okay na daw siya. Kani mga anak ni siya ni Dali. Muna siyang tinoda baka niya sa may la Fermette. Ayo. Siya si Brownie. Hi Brownie. Brownie, lingid dire.
Pila edad ni mo? Ani dagan sa prao ni kankik mga baka ni. Hay mga baka. Ling mo diri mga baka. Mukailan ako? Pwede mo dool sa mo baka? Limi mo maak? Kani crossbreed sa baboy. Baka o karang baboy. Talawang color mo nagpaboy. Yang nong mo rigiro. Hay, ayaw, di ko mamaak ninyo. Alam mo, dagan mo. Alam mo mga kuwan. Ignorante kayo mas ako ha. Mga na yung anak na isa. Hello. Hello, black and white. Saan naman ang imong itsura? Baka kao, iro. Karo, alam mong istoryahon. Mga na sila yung inahan. Kaya katira akong. Kamsahamnida. Tali. Mga na si Tali. Kaya problem sa kuperno. Mga na siya pinakauna dari ang apaka. Ikagyo silang. Dali. Kamusta ka na, Dali? Ay ko gukura kaya basig tamak-tamakan ko ni mo, Dali. Hello, Dali. Psst, Dali. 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 Hay, Dali, ayaw ka na. Di ko buwang, Dali. Ako yung kayo. Tuit, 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 tuit. Mga na si Tali. Hello, Tali. Hi, Dali. Lingi, Dali. Tako kayo na baka. Tali, kumusta na ka, Dali? Tukoy, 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 tukoy. Uy, nanipa siya. Picture ko sa mo, Dali. Annyeonghaseyo. Kau pa na ko karoon ng kabaw. Kabaw, kumusta ka na rin? Kumusta yung mga pagtugway? Kumusta yung mga papayos tangkal? Kabaw. Ay, tupag ako, kabaw. Ano din sipati mo matas ko, ah? Ay, kabaw. Dili ka mamaak? Anong itom kay kagmata, kabaw? Anong suko kay kasi mong kinabuhi? Ay, kabaw. Kabaw ka o baka? Naglipog ko kay marasyag baka nga kabaw. Annyeonghaseyo. Nanakoy rin sila Fermette. Itut kayo ka na diri ako Koreano. At tumari rin kayo lambi kaya lang pagkawan nila. Itut pati kayo lugar. First time ko nakagto, mayroon ko rin. Paano siyang kata sa baka? Isidlit ang tutoy sa baka, magbutang nila, nagpula-pula pa. Lamig kayo. Lamig kayo sa katanan. Annyeonghaseyo. Nanako karon rin sa Fermette. Kau pa naman karon, ang alam mga tiglot po. Nandiksa mo to. Manis lang po mga kaubaya. Ano sige mo katawa? Mari ko kauban si Josie. Tapos si pangalan mo. Nilulu, ikaw bisa ka. Ikaw, si Ana. O ikaw, sinigtarog si Kai. O si Ellen. Kana sila, mga pinasa sa tapos kinauwi. Kumawala ko sila kanding. Thank you, Kao. Kamsahamnida. Annyeonghaseyo. Yobo.
나누고 가는 사고 sala permit. Kuya kayo dito. Manila permit. Okay kayo dito. Tapos kung gusto mo nindot kayo ng event, pwede mo dito. Wala kong farm. Tingin dito dito. Sikamat ka sa mga tao rin kita ko. 이파오케 가요. 안녕하세요. 감사합니다. 여보세요. 나코드레스 콤팜. 도요코 카라를 이렇게 나코의 빵아 팔리게 팔았어요. tukoy. Ka. Dari ko kaluto sa kuang sinugpang manok. Kaya ko nga kawa rin. Kaya naluto ako manok. Kung gusto po ka malato, pwede po magluto rin. Kaya mga kawa. Kawa ko, dito ko kaluto dito na ko kaluto kong kanling. Patay na kong kanling. Isugpa na naman siya, giluto naman sa kawa. Manta pamilya na, mga ni kawa ko kayo. Dari na magkiluto mo kanling. Uy, kasi sa katalang. Mga ni nitri among kawa. Dari sila permit ko yung kayo. Saka naluto ang mga pagkaw nila. Kawa! Hoy kawa, kamusta ka na kawa? Isar ka rin kawa. Mani kawa rin Hay mga hayop na po yun rin. Hadlok sila lutoong. Hoy kawa, kamusta ka na kawa? Ano kong buwang rin kawa? Tubag ako. 안녕하세요. nenyo-san. Kining Koreanong Bisaya. Nakodre ka nun sa Fermette. Ano siya rin po yun? Kuya, Kamsahamnida. Siya naman sinsa ko Ochkelo. Hello. Kato nakpalibot ko rin sila palay.